Anong nilagay mo? Ha? Anong nilagay mo? Ha? Ha? Anong nilagay mo? Sagot! Anong nilagay mo? Ha? Ha? Anong nilagay mo? Hindi mo alam? Ha? Tanggalin mo yan, lahat yan. Yung nilagay mo sa kanya. Bilisan mo. Bilisan mo. Gamutin mo na, ha? Sila mag-asawa, ha? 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 Sagot! Oo, hindi. Ha? Oo, hindi. Ha? Oo, hindi. Ha? Gamutin mo, ha? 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 Sagot! Ha? Gamutin mo, ha? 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 Kapusan mo yung sa kanya. Ano nilagay mo? Ano nilagay mo? Ha? Ano nilagay mo kako sa'yo? Ha? Ano nilagay mo? Hindi mo alam. Ha? Hindi mo alam. Ha? Ano ka? Ha? Ba't mo ginagawa ito sa kanila? Ba't mo ginagawa? Ano? Ba't mo ginagawa? Sagot! Ayaw mo. Pahirapan kita pagka ayaw mo sumagot. Ha? Anong ginawa mo sa kanila? Ha? Anong ginawa mo sa kanila? Ha? Alisin mo? Alisin mo hindi? Ha? Alisin mo hindi? Ha? Alisin mo hindi? Tanggalin mo yan, nilagay mo, ha? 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 Bilisan mo. Ano nilagay mo? Ha? Hangin yan. Sa kalamay. Ha? Ayaw mo pakainin. Tanggalin mo lahat yung nilagay mo, ha? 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 Ano ka, babae? Ha? Babae ka? Ha? Tanggalin mo lahat yan, ha? Sige, bilisan mo. Papusan mo. Bilisan mo. Sige, bilisan mo lahat yan. Tanggalin mo lahat yan. Nilagay mo. Hindi kayo naawa sa ginagawa nyo. Ha? Maawa ka. Tanggalin mo yung nasa tiyan niya. Ha? Ha? Tanggalin mo, ha? Yung sumusunod bahagi niya. Ano din? Sumusunod bahagi ng ano niya. Tanggalin mo na yan, ha? Simula ngayon, ha? Ha? Hindi ko tatanungin yung pangalan mo, basta gamutin mo, ha? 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 Gusto mong ibalik ko sa'yo? Ha? Ha? Gusto mo ibalik ko? Ha? Bilisan mo. Sa ulo, dibdib, sa katsan. Sa likod. Okay, bilisan mo. Alisin mo yan, lahat yan. Ha? Huwag kang itit. Wala kang itit nila, ha? Sa katawan niya, ha? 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 Anong kinakaingitan mo sa kanila? Ha? Anong kinakaingitan mo? Ha? Anong kinakaingitan mo? Ha? Wala kang kinakaingitan. Ha? Ha? Di ka naawas sa kanila? Ha? Ha? Tanggalin mo lahat yan, ha? Ha? Sige, bilisan mo. Tanggalin mo lahat yan sa tiyan. Bilisan mo. Wala kang ititira dyan. Ha? Bilisan mo! Bilisan mo. Simula ngayon, huwag na kayo babalik sa katawan niya, ha? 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 Wala na,
inalis mo na. Ha? Anin pa kita pag binalik mo pa? Ha? Ha? Paparusahan kita? Sige, bilisan mo. Tanggalin mo lahat yan. Sa ulo, dibdib at saka tiyan. Paparusahan mo. Ito po, nakikita nyo ngayon yung live natin. Oh. Itong mangbabarang na to. Masyadong mainggitin. Okay, tanggalin mo lahat yan. Hindi kayo naaawa sa ginagawa nyo. Ano ka, matanda ka na? Ha? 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 Ilang taon ka na? Ha? May 60 ka na? Ha? May 60 ka na? Ha? Ha? May 60 ka na? Wala pa? Ha? Ha? Meron na. Meron ka ng 60. Ha? Pinapahirapan mo ako. Tanggalin mo lahat yan. Yung nilagay mo sa tiyan. Sa likod. Sa dibdib. Wala na. Inalis mo na. Ha? Alin pa kita pag binalik mo? Ha? An kita pag binalik mo? Ha? Ha? Alin kita pag binalik mo pa? Paparusahan kita? Ha? Ha? Alin pa kita pag binalik mo? Ha? Ha? Alin kita pag binalik mo pa? Ayaw mo na. Paganingin mo sila ha? Ha? Tandaan mo yung sinabi mo, ha? Mamarkan kita. Okay, bilisan mo. Tanggalin mo lahat yan, nilagay mo. Wala na. Ha? Wala na. Simula ngayon, huwag mo na silang babalikan, ha? Pagalingon mo sila, ha? Maawa ka naman sa kanila. May anak pa sila. Ha? Pinapahirapan mo. Ha? Diyos ni Abraham, Diyos ni ako, Diyos ni Moises, Diyos ni Isaac na tumupungot sa mga ulo ng mga demonyo. Hari walang pinagmulan at hari ng punong pinagmulan at hari ng lahat ng hari. Bisyong, misyong, sisyong, tiksong, trinisin, tiknisong, koreksyon, puring, koreksyon, moksyon.